Hello mga idol. Ayan, magbalag tayo mga idol ng ating tanim na kamatis. Ayan mga idol, oh. Nagabunga na mga idol. Lagyan natin ng nylon para hindi matumba ng hangin mga idol. Lakas kasi yung hangin mga idol. Ayan. Magbalag na tayo ng ating tanim na kamatis. Ayan mga idol, oh. Ayan, mga idol ay mayroong bunga na mga idol. Ayan, maliliit pa. Ayan mga idol, oh. Ayan mga idol. Lagyan po natin ng nylon mga idol. Nagbalag tayo. Kasi matutumba itong mga idol pag hindi natin lagyan ng nylon. Malakas kasi yung hangin mga idol. Yan mga idol. Mga idol, oh. Ganda yung mga bulaklak niya mga idol. Maliliit pa yung mga bunga mga idol.